Maya sisilim po. At syuta na po king ka na mayaldo ning novena parangal, king kapiesta ning banalamiso. Pakiabetala po, king kakatamong pamipasalamat ding makatuki, para king kapasalamatan ng Lito and Lori Zapanta, para king kapasalamatan king Aldo ning kebaitan ng Alvin, Nora, Serrano, Carlos, Francis Antonio, at Precious Marcelo. Para king personal akayadwanan ng Miguel Carlo Sigalian, Miguel Pangilinan, Edgardo and Beth Palo, Lynette Nucum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, at Patrick and Sarah Gokingko. Para king malagwang kapaldanan ng Cristina Garcia Ortega, Cecilia Apostol, Carmencita Bondok Galban, Mia Hasmin Valayo, Raquel Yumiaco, Edric David, JP Rivera, Amor Velasquez, Marlene Ponce Santos, Emil Maniago, Nicanor Cruz, Atoy Bustos, Maylin Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Ramil Sunga, Mario Venzon, Maria Regina Dizon, Rosalita B. Torres, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Pat Ahos, at dingagang kamag-anak at kakaluguran na masakit. Alangangang kapainawan, karing kaladwadari, Joshua Gabriel Makasait, Doktora Angelita Bautista, Maria Agnes Aison, Demokrito Aison, Martin Angeles, Ethel Pedres, Carlos Pinpin, Silvina Enriquez, Jose en Soledad Go, Maria Jesusa Reyes, Angel Carido, Alan S. Malyari, Jesus Balidio, Daisy Razon Di Mabuyo, Maria Monica Bata, Genemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Doktora Angelita Bautista, Ricky Robert Ramil Dezon, Vener Mabaga para king kayang 40 days. Ading sablang kaladwa king purgatorio. Ing madmidawon king sakripisyo ning banalamisa apin po Reverend Father Elmer Salonga.
sala ninyo tu at kayang asin, yaing kayausan, yaing dikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewani, busal na ninyato, ban kaya munye, gana papatutu. Kilagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. In grasya ng ginutang Jesucristo, ilugod ni Diyos, ating pamikayagom ng banal na Espiritu, manatili sanang parati kay kayo. At kaya kan, Timore. Maya pa, bengi po kay kayungan. Maya pabingi po. Si Santala po ngayon rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal ang misteryo. Ikatamungan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, ulig may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapo ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mahipayang tutu, pakaluan na katamot, king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, King Be Alananga. Amen. Kalulu. Cristo, pakalulu. Cristo, Pakalulu, Gino, pakalulu. Manalangin tamo. Ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Kapayapan karing tao, karing taong kayang kaluguran, pupurian, da kaparangalan, da kapaligayan, da katsasamban, da kapurian, da kaparangalan, da kapaligayan, da katsasamban, da ka. Manalangin tamo.
O mapamakalulong Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin ni kekang balayan, ike sanang tinanggap king kalam ning kekang kasalpantayanan. Makapakirake kaming paratiking bayo ng Be Kristo. Iti yang adwan mi kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ang anak mo, mabibit magari kang be mo timbanal Espiritu, metong mukim pa nga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. King mismong aldo ito, migmula yang dinalan mabagsik, apangalupig, ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mikalat la karing kabilugan, a probinsya ning Judea at Samaria. Ding mapila na taong deboto, kitkut de Esteban, kabang tatangisan deng makanyan-kanyan. Dapot isaulo, pilit neng pekisiran ing iglesia. Miyamuntaya bale-bale, keladkad no ring alagad, babayit lalaki, at sakano pepasukol. Ding talasalpan tayo, ang makakatas, lipat-lipat la karing miyayaliwang lugal, at numan ka rin ipanaral da ing mayap a balita. Ing metong kareti, yapin Felipe. Mintaya king syudad ning Samaria at penaral ni Kristo, karing tao ka rin. Ding tao misasan metong lang tinanggap, matula king penaral na. Pauli ning dimdam da keyo, at ila mismo, ikit dala ring mala, adepatan na. Ating mga rok ay espiritong linwal, kukulisak karing dakal ay inalipan da. At dakal lang tutu, ring lumpu, at pile a kinayap. Inyami kakamaragul a pamagsaya, ketang syudad ita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibat po, puryan niya yung Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Puryan niya yung Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayo, king ikaligaya ning kayang lagyo, kaya ibyeing tapat akapuryan. Sabyan ni tiking Diyos, tutulang makapagmulala, ring kaya kang daraptan. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Di nga tsuking yato, kaya ka sambala. Daralit ka puryan para kaya ka, at kaya kang lagyo, iyang puryan do. Meko keni at lawan nyo, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, king libutad daring tao. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat kaya yayang pepamalan. Inya may kalakad la libutad na, taong kaya katamong pipumpunan. Mesaya tamo uliniting kayang depatan, ya ing mag-aring mit mong kayo pa yan, king kapilan paman. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang pulisak, ikong sablang melalang. Talakad tapo at parangalaning maya pabalita. Mipako king krus, alang-alang kaya katamo, ing ginungeni mibangon neng ibat king kutkutan.
Ing ginuman tabeyo ke kayo. At kaya kaan timurin. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Nga nang pepalinong Jesus karing kekaldan, ako ing tinapening be, ing lumapit ka na ako dumanob kapilanman, at ing maniwala ka na ako kumaw kapilanman. Antimay nga sabi ko na kayo, ikityo na ako. Makanya man ako pabisang maniwala ka na ako. Lumapit la ka na ako ring sablang babining igpa ka na ako, at ing ninumang lumapit ka na ako eke isakwil. Pablasang tini pa akong iba't banwa, ebang daptaning sarili kong kaburyan, nuniing kaburyan at ang mitubod ka na ako. Itiyeng kaburyan itang mitubod ka na ako. Ing ako, eko kabatingan metong man, karing sablang binyena ka na ako. Nunay pasubyan ko ang meking taulingal do, uling itiyeng kaburyanan ng igpa ko. Ing balang metong amanakit king anak at maniwala kaya, may kibiyayang lanangga, at pasubyang king me, king taulingal do. Kapatid, ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Muli magandang gabi po sa inyong lahat. Isa po sa mga pangunahing pangangailangan ng tao ay ang pagkain. Hindi po tayo mabubuhay kung walang pagkain. Lahat ng may buhay dito sa lupa ay kailangan ng pagkain. Hayop, insekto, halaman, tao, kailangan ng pagkain. Ganyan po kahalaga ang pagkain. Kaya nga po dito sa Pilipinas, tayo mga Pilipino, bawat okasyon po natin, laging may pagkain. Anniversary, birthday, binyag, pati po lamay, dapat mayroong pagkain. Kaya nga po sabi po nila, ang number 1 na negosyo daw ay pagkain. Dito lamang po sa Pampanga, naglitawan ang mga unlimited na buffet na restaurant, ang mga samgyupsalan na restaurant. Idagdag mo pa ang mga coffee shop na nagsulputan na parang kabuti dito sa Pampanga. Ganyan kahalaga ang pagkain sa buhay po ng tao. Totoo pong importante ang pagkain. Pero ito po ang tatandaan po natin. Hindi po lahat ng pagkain ay kailangan po nating kainin. Hindi po lahat ng ibinibigay na pagkain o inaalok na pagkain sa atin ay agad po natin itong kakainin. Minsan daw may isang pari na inimbitahan para po bigyan ng sakramento ng pagpapahid ng langis ang isang matandang may sakit. O yung sa Kapampangan, pamaglan niya. So sumama naman po ang pare. Pagdating po nila sa bahay, sabi po ng anak, maupo muna po kayo, Father. Ihahanda ko muna ang aking nanay. So, habang naghihintay po si Father, umupo muna siya sa sala. Doon, nagbasa-basa po siya sa mga magazine, tiningnan niya yung mga pictures sa album, at habang tinitingnan yung mga pictures sa album, meron po siyang nakitang garapon sa mesa na punong-puno ng mani. Binuksan po ng pare. Kumuha po siya ng mani. Tinikman niya. Nasarapan po yung pare. Manamis-namis na maalat-alat. So, kumuha pa siya ulit at hindi niya po napansin na muntik na po niyang maubos ang mani sa garapon. Pagbalik po ng anak po ng matanda, humingi ng tawad yung pare. Sabi niya, pasensya ka na ha, muntik ko nang maubos yung mani
dito sa garapon. Ano pong mani? Ito yung nasa garapon, sabi po ng pare. Ay naku, Father, okay lang po yan, sabi po ng anak ng matanda. Galing po yan sa chocolate na sinisip-sip ng nanay ko. Bawal po kasi siya sa mani. Kaya yung kinukuha lamang po niya, yung chocolate. Kaya yung mga mani, inilalagay po niya sa garapon. Ayan. Kaya kayo, kapag may nag-alok sa iyo ng pagkain, huwag basta-basta kakain. Huwag basta-basta kakainin. Tanong niyo muna kung anong pagkain yun para hindi tayo mapahamak. Mahalaga po ang pagkain. Marahil yan po ang dahilan kung bakit inihalin tulad po ni Jesus ang kanyang sarili sa isang tinapay, isang pagkain. Ano po ang sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo? Ako ang tinapay ng buhay. Alam po kasi ni Jesus na hindi tayo mabubuhay kung walang pagkain. Kung dito po sa Pilipinas, para po sa ating mga Pilipino, rice is life. Sa ibang bansa, bread is life. Hindi sila makakakain kung walang tinapay. Marahil yan ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay. Parang sinasabi po sa atin ngayon ni Jesus na kailangan po natin siya sa buhay natin. Wala pong halaga ang buhay natin kung wala si Jesus sa buhay natin. Kahit ikaw na ang pinakamayaman, kahit na ikaw na ang pinakamatalino, sabihin na natin ikaw na ang pinakamagaling, ikaw ang pinakamakapangyarihan dito sa mundo. Kung wala ka raw pinapaniwala ang Diyos, wala ring halaga ang buhay mo. Ano po ang sabi ni Jesus sa John chapter 15 verse 5? Without me, you can do nothing. Kung wala kang Diyos na pinaniniwalaan, anong halaga ng buhay mo? Kung wala ang Diyos sa iyong puso, walang halaga ang lahat ng kayamanan mo dito sa mundo. Kaya importante ang maniwala at magtiwala tayo sa Diyos. Yan ang itinuturo sa atin ni Jesus sa Ebanghelyo. Ang magtiwala at maniwala tayo sa Kanya. Dahil kapag buhay po tayo, kapag sa bandang huli, ang Diyos pa rin ang ating lalapitan. Sa bandang huli, wala pong kwenta yung pera po natin, yung kagalingan po natin, kung wala po tayong Diyos na pinaniniwalaan. Kaya ano po ang pangako ni Jesus sa Ebanghelyo? Maniwala kayo sa akin at makikita ninyo ang buhay na walang hanggan. Pero tandaan po natin, tutulungan lamang tayo ng Diyos, pero kailangan nating tulungan din ang sarili natin. Huwag lamang po natin puro iasa sa Diyos ang kapalaran ng buhay natin. Kailangan din po tayong kumilos. Kailangan din po tayong magtrabaho. Katulad din po yan sa pagkain. Huwag lang nating iasa sa pagkain ang ating kalusugan. Hindi pwedeng kain lang tayo ng kain. Ano po bang madalas na sabi ng mga doktor sa atin? Para maging malusog po tayo, kailangan daw ng tamang pagdadayet at samahan ng exercise para maging healthy ang ating katawan. Hindi pwedeng puro karne. Sigurado, cholesterol, tataas ang iyong cholesterol o high blood ang makukuha mo. Kailangan po natin yung sugar sa katawan. Pero hindi pwedeng puro sugar ang kinakain po natin. Dahil diabetes naman ang makukuha mo. Ganyan din po sa pananampalataya po natin. Hindi pwedeng puro dasal. Hindi pwedeng puro nobena o pagsisimba. Kung hindi rin naman tayo kumikilos,
wala rin pong halaga ang pananampalataya po natin. Kailangan po natin ng dasal. Kailangan po natin ang mapalapit po tayo sa Diyos. Pero kung mas mapapalapit po tayo sa Diyos, tandaan po natin, kung ang pananampalataya po natin ay sasamahan po natin ng pagkilos. Sabi nga po sa libro ni James chapter 2 verse 17 to 23, faith without action is dead. Kung ang iyong pananampalataya ay puro pananampalataya lamang walang kilos, walang ginagawa, wala daw itong halaga. Kahit araw-araw nagdarasal po kayo, kahit araw-araw na nagrurosaryo ka at humingi ka ng tulong, Lord, sana umasenso na po ang buhay ko. Pero hindi ka naman naghahanap ng trabaho, hindi ka naman nagbabanat ng buto, paano aasenso ang buhay mo? Kung lagi mong sinasabi, Lord, sana makapasa po ako sa exam. Pero hindi ka naman nag-aaral ng leksyon, o paano ka makakapasa sa exam? Kailangan po natin ang pananampalataya. At alam po nating tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pero lagi po nating tatandaan, tinutulungan po ni Jesus ang mga tumutulong sa kanilang mga sarili. Sabi nga po, do your best and God will do the rest. Amen. Talakad tamo. Talakad tamo po. Ikristo ligura nakatamong emunano inya pinili ng manatili ang parating kayabe tamo king Eucharistia. Manalangin ta kaya bang pasulungan ng kikatamong kasalpantayan at lugod, nga tamong manalangin. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Iglesia Katolika, magbalik sa akeya ing malalam a debosyon, king tune presensya, abala mo wari may na, karing milabas sa banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing mitagulaling king Bera, king Santissimo Sacramento, kapilan man sa elam dirimla karetang debosyon da, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang tatanggap komunyon, hae mayayampang karampatan a kapasalamatan. Manakit lasanang pinandit para pasalamatan ng Ginoo, manalagin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, manano sana ng kaya katang pamansala, pagkaluba na katang sikan na natetagan, mipasyag king Panga-Diyos ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngayon iadwan tamo yung sa dilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, ang lugod mo kay kami alanangga. Pasulungan mo sa iyong kasalpantayanan mi keka, iyubog mo king pasalamat, king mit mong katapatan, ating kamalayan, king kekang pangayatsu. Potang tatanggapan miya, ing kekang katawan, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanangga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. I-bless na nga mo din tayo. I-bless na rin nga ako. Hindi pwede manda. Lumit ko to.
Manalangin kayo kapatid, banin kayo katamang daon, maging katanggap-tanggap la, arapanin Diyos, sigpang mahipayang tuto. Tanggapan niya sana ning ginuiting daon karing gamat mo, kikapurit kaligay ning kayang lagyo, kaya katamoy ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang ibayo mo kay sana kapamilitan dareting misteryo ning kaya kaming pangakabus. Idala na kay sana kingalanggang tula ning alang patana tao obra ning kaya kaming talapangabus. Itingan na duwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum mantabeyo ke kayo. At kaya kan timurin, Itasyula rin pusuyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakong parati at numan karinuhig pa Diyos kingalananga at lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panawunin pamanyubling mebe. Inyang ni Kristo making sakripisyo Pascual miyo. Gewa na kaming anak na ning sala ami bangon king bayo talanggang be. Biglat na laring pasbul ning banwa bang tanggapan ning tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus si ing menat busking ke kaming kamatayan. Ing pamanyubli ng mebe ya ing pamabangon mi king bayong be. Ing tula ning pamanyubling mebe babayo ning mabilog ayato kabang din sa blangkoro ring anghel karimbanwa. Daralit day ing kekang ligaya, laing makyabe lang tuknang babaya kapuryan keka, ngaming kakanta. Sa may paya, mit mo ing banwa, ating labad king kekang ligaya. Sana, o sana, ikakatas katasan, lumaning daratan, king lagyo, ning ginu. O sana, king kakatas, Tunay kaping banalawig pahiking panibataning sablang kabanalan. Uli nito pagparalampumi. Pabanalan mo sa rating ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan, at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami dawon kusang loob king pamaylas at kamatayan. Kinuaning tinape, at pepasalamat siya kaya. Piraso net binyene karing kayang disipulo, nga na. Kunan nyo iti, ikayungan, at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan kinuwaning kalis. Pasabayang pepasalamat kaya ka. Binyene ing kalis karing kayang disipulo nga na. Kunan niyo iti, ikayungan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanggang tipan na mibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawan na rin kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, niya tu.
Inyangin igaganakan mi o ikpa, ing kamatayan pamanyubli ng mebe ning anak mo. Daraon mi kekain tinapay ning be at ing kalis ning kaligtasan. Lahiming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad, harapan mo bang sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamawa mo, kingi kaming sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami, anting metong nimbanal ay Espiritu. Ganakan mi o ikpa, in Santa Iglesia makalaganap king meto yato, bang may ganap yung king lugod. Kambe ng Florentino, inke kaming arsobispo. Ding sablang pari, religyoso, diakono at magpari. Makanyan mo naman ginuga na kanmula naman din ng anak mo makatipon ng inikeka, apupuri at pasalamat. Ganakan mula naman din kapatad ming pepainawan at manenayang sabling me, at ding sablang mayang unabe. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king be alananga. Bang kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, San Jose, ing kayang tapat te esposo, kayabe ring apostol at ing sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon. Puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ikpang mahipayang tutukagom ning banal ay Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman, King Alananga. Ngayon manalain damit pong kapanaligan, lugod kingig pa karingamanong tiro na kekatamo ng Ginoo. Sala ke kami, mga emuke pay sa ulking tukso, nune ikaw busking marong. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanin kaya kang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambeni maligayang kapanaligan, king panyata ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, hemo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nililawan ming kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen.
Ing kapayapaan ning ginumantabe sanang parati kay kayo. At kekan timurin. Ipakit tangining mikakanmetong tamo king kapayapan. Cordero, Ngayong kordero ning Diyos, ngayong milalako king kasalanan ning yato, mapalad ring mayawus king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampantanggap keka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad mo po. Manalangin tamo. Waik paming malugod sa panakasanin ning grasya mo king beke tiking yato, lalong-lalo na kaniting pamagmasusi making keking pangakabos, at tayra na kesanang papunta king alanganggang tula, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo sa guli. Pasibayo po, maya pabengi kaya katamungan po. King lagyo na po ning kaya katamong kura paroko, iyamong deyo galang, payabot mo mi po ing maragula kapasalamatan kaya kayo, among meng, king pamanimunayo po, king Kanamaldo, ning novenaryo, king Banal Acruz. Iyamong Elmer Bisalonga po, 47 niya po, our former parish priest, king Banal Acruz. Kasalukuyan ng parokya in Our Lady of Sorrows, Severa, Mabalacat City. Ing milabas na pong parokya, Holy Rosary Parish, Balacos, Masantol, Pampanga. Ing kaya pong tutuking assignment bilang kura paroko, ing Nuestra Señora La Divina Pastora Parish, Balukok, Apalit, Pampanga. Among pasibayo po, dakal pong dakala, salamat kaya kayo. O salamat mo naman po kay pamangomberayo po kanako. Parating iyo ko po kakalingwan. Kaya kayo pong kapestan. Makanyan mo naman po, makasigurado ko po na ikayong taga po Holy Cross Parish Sapang Bato. At yukoy po parati kayong puso ko at kapilan mananda ko po kalingon. Kaya kayo nga po dakal-dakal pong salamat. Talakad mo po. Inginuman tabeya kaya kayo. At kaya kan timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, ating anak, ating banal, Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umenako king tulat kapayapaan ng Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. Benging Diyos po, kaya kayo nga. Maya pa bengi.